Well, wala. What I mean is, naka-live na ako. Sound check. Sound. Sound. Naka-live ba ako? Oo nga, naka-live ako. Kahit wala akong, background pogs. Wala akong background, sabi ko. So. Hello? Sir, magandang gabi. Hapon naman dyan sa iyo, sir. Magandang gabi pala. Ayan. Sir Shan TV. Sir, nauna. Oo nga, sir. Magandang hapon naman dyan sa iyo. And welcome naman sa aking live streaming, sir. Nagsiset up pa lang ako ng aking music background. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Sir Shan TV. Na-miss ko ikaw. Kumusta? Wala akong ano. Ayan, okay na. Nag-asawa ka na, sir. Patay tayo dyan. Bakit pa kasi? Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Welcome sa aking live streaming. Sir, nauna. Ayan, nauna ka nga, sir. Ang payat mo, sir. Huwag masyado. Hindi, nagpapayat naman talaga. Oo, nagpapayat naman talaga. Ikaw, sir, kumusta? Kumusta naman tayo dyan, sir? Asa na ba si Sir Phil dyan? Si Sir Michael? Hindi ko na nakikita. Oo. Ang payat mo, sir. Huwag masyado. Nasobra na ako sa pier. Oo. Kailangan maghanap buhay sa pier. Ikaw, sir, kamusta naman tayo dyan? Okay lang, sir? Naghihirap pa rin. Patay pa dyan. Naghihirap na si Marcos. Wag lang ikaw, sir. Huwag mo akong inaano, sir. Oo nga. Uy, na-miss ko kayo, sir. Na-miss ko kayong lahat. As in, super. Na-miss ko kayo. Naka-ano ngayon si ay nag-ano lang naman ako, nag-update lang naman ako ng aking YouTube channel. Kaya, nag-update lang. Kahapon, di ako nakapag-live stream. Uy, happy fiesta nga pala dyan sa mga taga-Salvacion, diba? Malilipot Albay, nagsa-celebrate ng kanilang, La Nuestra de Salvacion. Nagsa-celebrate ng festivity ngayon. So, pumunta ako dun kahapon, kaya wala ako dito. Hindi ako nakapag-live stream kahapon. BG, sir. Sige lang, sir. Sige lang. Nag-update lang ako, sir. And thank you also for keeping me in your background, sir. Ayan. Sound check. Okay. Sound. Mga 30 minutes lang ako. So, mga 30 minutes. Nag-update lang ako ngayon. Marjon Dibelos. Mega love shoutout naman po dyan kay Marjon Dibelos. Nagbabalik natin na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Sir Marjon. Ayan. Dibelos.
Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Marjon. And thank you also for joining my live streaming. Oh. Anong oras ka, sir, nagla-live stream? Anong araw? May ano ka ba, sir? May schedule ka ng live streaming, Sir Marjon Dibelos? At nang mapuntahan ko nga din ikaw. Jepsa, nagbabalik din natin na kaibigan. Mega love shoutout naman kay Jepsa, nandito rin sa atin. Ay, kumusta naman tayo dyan, Sir Jepsa? Mega shoutout naman dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan niyan, guys. Jepsa ng pangalan. Okay lang, Ludes. Ayan. Kailan ka ba, Sir Marjon, nagla-live stream? Anong oras? Ayan. At nang mapasya lang ko rin ikaw. Okay naman ako, Sir Jepsan. Ikaw ba? Kumusta naman tayo dyan, Sir Jep? Wala pa host, minsan lang ako nag-LSS. Sige. Wala akong magawa sa buhay. Pag dedikitan ko nga yung mga nandito ng aking mga alagad. Uy, pag dedikitan ko nga kayo. Eto, multiple color of fish. Meron ako dito, guys, na mga pangdikit. Ayan. Wala akong magawa. Baka may mga katanungan kayo dyan. Pwede kayo magtanong, guys, all about your YouTube channel. Subukan nating sagutin lahat ng mga katanungan ninyo tungkol sa inyong mga channel. Ayan. Sir Marjon, nagbababa ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan to, si Sir Marjon. Ayan. Pwede nyo to, guys, na dikitan. Ayan. Natin. Yung maiksi lang sana, Sir Marjon. Ayan. Ibaba mo. Habang nandidikit ako dito at baka may mga katanungan kayo dyan. Ano pa ba? Yan po ang tumulong sa akin pag monit po. Ayan. Ito ba? Yung nakapin. Help how to move on sa ex ko pa din. Pa-help daw, guys, how to move on sa ex niya. Mas Malupit 2040. Ayan. Baka hindi nyo pakaibigan, guys, si Pade. Ayan. Si Mas Malupit 2040. Ayan. Malupit yan kung mag-move on. Sobrang kama-move on niya. Di niya nagawang makamove on. Oo. Ang katanungan mo kung paano mag-move on. Wala. Iinom mo na lang yan. Oy, oo nga. Channel mo naman to, sir, Talaid Beach and Farm. Si Talaid Beach and Farm. Ito pala si Talaid. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan. Si Talaid Beach and Farm. Ayan. Pwede nyo na rin po siyang dikitan. Diba? Nang makakita kayo ng mga pupoging lalaki sa balat ng pinagbalatan. Oo nga. May I ask one question? How to move on sa ex ko? Ayun. Adi, bili ka ng isang alak. Tapos,
Bumili ka ng 1 kilong mani. Oo nga, pagkatapos mong bumili, ayun, kumuha ka na rin ng yelo. Depende yan kung anong alak iinumin mo. Nakadepende yan pa rin sa'yo. Oo nga. Tapos pagkatapos nun, puntahan mo ako dito. Tapos titingnan lang kitang uminom. Aadvisean kita ng kaya mo yan, pre. Oo nga. Oo nga. Iutot. Pre! Mega love shoutout naman dyan kay Pre, kay Ma'am Jonas Salundaga. Iutot na lang daw yan. Oo nga. Iutot mo na lang yan. Diba? Sir Shanti Bigo po na naka-background sa atin. STG. Tama ba? STG. Ginawa ko na yan pa di after nag-flashing. Andyan pa rin siya. Ayan. Kung ayaw maalis, ikaw na lang yung umalis. O, wag mong pinipilit yung sarili mo. Oo nga. Diba, Pre? Oo. Huwag mong pinipilit yung sarili mong kalimutan yung mga ayaw naman magpalimot. Oo, kung ayaw niyang umalis dyan, edi ikaw na lang yung umalis. Oo nga, sir, mas malupit. Di ba? Natawa ka ngayon sa kalokohan mo, ha? Baka hindi niyo pa guys kaibigan si Marjon Develos. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Ayan yung nakapin sa atin. Make friends. Uy, Pre, kumusta naman tayo dyan, Pre? Si Ma'am Jonas Salundaga nagla-live streaming tuwing alas 7:30 ng hapon ay ng gabi. Ayan. Mas malupit lang tayo, sabi ni Marjon Develos. Bakit? Ano bang ginawa sa iyo? Ano bang ginawa sa iyo ng iyong ex at di ka maka-move on? Oh. Baka may mga katanungan pa kayo diyan, guys. Kahit ano. Sagutin natin 'yan. Listening to the sounds of DJ Rams. Ma'am ka dyan, Kuya, ask lang po ako sa Nightboot. Bakit iba ang words if mag-type ka me? Oo nga. Bakit daw, bakit iba ang words if mag-type ka me? Ayan. Sabi ko na iba na, nag-update na kasi guys si Nightboot. Ayan. Patamsak sa premiere ko guys. Patamsak naman ako guys ng premiere. Ayan. Patamsak guys ng premiere ni Marjon Develos. Baka naman guys, sige na. Magpapatamsak din kayo, dito kayo patamsakan. Uy. Tinakot ba naman? Ginataang tuna fish. O diba? Tamsak. Ang pangalawang tamsak. Tamsak. Dayang-dayang ang aking background. Uy, Pre, nandito ka pa ba, Pre, sa akin? Mamaylin. Uy, nandito rin sa atin si Mamaylin Mapilit. Tamsak po, sir. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Mamaylin Mapilit. Thank you also for keeping me in your background and welcome sa aking live streaming. Update lang to, ma'am. Update lang. Nag-update lang ako. Thank you for your sweet and amazing tamsak, my friend Mamaylin Mapilit. You've got, bakit hanggang 523 lang? Lolo ko si Nightboot. Iba na ang code ni Nightboot. Sino bang may update ng Nightboot na bago? May update ka ba, Pre? TY Ma'am Maylin. Ayan. Tamsak and dikit na Sir Marjon. Uy, patamsak din ako ng
Ma'am Joanna Salundaga, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili, hi bebe. Bebe. Hi bebe, may bebe ka na. Please tell me what code to you. Speak ko nga po. Ma'am Joanna Salundaga, mega love shout out po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Uy guys, hindi na gumagana si Nightboot. Pasensya na kayo. Bakit kaya? Merong, may mali kay Nightboot na. Hindi ko makuha guys yung ni Rockboot ay ni Nightboot. Yung nagtatanong guys tungkol kay Nightboot, pasensya na muna, hindi ko pa nakukuha yung tamang code niya. Ano pa ba? Hindi ko makuha eh. Hilda Disa nandito na rin sa atin. Mega shoutoutin po dyan kay Ma'am Hilda Disa. Napaka nito guys, yung ano nga po yun. Napaka supportive na friend ni Ma'am Nanay Amacolda. Ayan. Pwede kayo guys lumipat kay Ma'am Nanay Amacolda. Ayan. Naka-live streaming siya ngayon. Ako nag-update lang naman ako. Uy pre, may pa-entry pre. Oo, #nanay pre. Uy, magpa-entry kayo. Sayang naman guys. Oo, magnanay na. Ano daw? Magnanay na add ko. Ano daw? Nakuha mo na ba, pre, yung tawag dito, yung bagong update ni Nightboot? Yung nasa likod ko nga pala si Bebe. Ayan si Bebe. Ay, Bebe. Say hi. Ayan, si Bebe. Nagmumudjol. Nagmumudjol yan si Bebe. Uy pre, nakuha mo na ba kung paano, nabago mo na ba si Nightboot mo? Hindi ko pa kasi alam yung code. Okay man sir, kakauwi ko lang din gagawin. Pre, maglito lang ako, BG lang, maya na ako, mangulit dito. Sige lang, pre, sige lang. Magluto pa lang. Anong A8C?
Sige lang, pre. Sarapan mo yung pagluluto mo dyan, pre. Ako na miesta, pre. Mga 30 minutes lang ako, guys. Mga 10 minutes more na lang. Ayan, 10 minutes more. DJ Rams on the mix. Hello. Ano yun? DJ Rams. DJ Rams. Устал, он играет давно. Кто-то в зале танцует, ему все равно. Его дома ждут дети, большая семья. Где-то ходит папа до утра. Uy, pre. Mga 6 minutes na lang ako, pre. Mga 30 minutes lang ako. Nag-update lang ako kasi kahapon di ako nakapag-live stream pre kahapon kasi na-miesta nga ako. Ang bilis naman, uy, maya na. Mabilis lang to, pre.
Mamaylin, maraming salamat din po sa yung ano, for keeping me in your background, Mamaylin. Saknes. Uy ma, mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Nanay Amakola. Malapit na ako mag-end guys. 3 minutes na lang ako guys. Ayan. Good evening po sa lahat. Good evening naman dyan sa iyo, Ma'am Nanay Amakolda. Welcome naman sa aking live streaming and sorry po late. Okay lang yan. Ano, Ma'am Simple ay, okay lang po yan. Sophia Bianca, mega shoutout naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta bebe? Kumusta bebe? Bebe Sophia. Mega shoutout naman dyan sa iyo. And welcome din sa aking live streaming, Bebe Sophia Bianca. Dalaga na neto eh. Marvin Agimat Vlog, nandito rin sa atin. Mega shoutout din po dyan kay Sir Marvin Agimat Vlog. Nakita ko rin sa aking live streaming si Sir Marvin. Ayan. I will gonna give you also moderator function para lang And thank you nga pala kay Nanay Amakolda guys sa pagpapasugod sa akin. Welcome sa aking live streaming guys. Tito, sabi ni Marvin Agimat Vlog. Welcome naman sa aking live streaming. Okay lang po ako, Tito Uragon. Ikaw po, kumusta na po ikaw? Long time no see po. Matagal ka pong hindi nakapag-LS. Oo nga. Okay naman ako, Baby Sophia. Malapit na ako mag-end guys. Ayan. I'm about to end na rin. Dito ako yung nawawala mong inaanak. Out naman dyan sa'yo, Sir Marvin. Welcome sa aking live streaming. 4 lang po kami mentor ko. Oo nga, okay lang yan ma'am. Mag-end na rin naman ako guys. Lipat kayo guys kay Ma'am Nanay Amakolda. I'm about to end na rin. At naka 30 minutes na din naman ako. Ayan. And puntahan po uli natin guys si Nanay Amakolda. Ayan. Doon tayo makigulo. Nag-update lang ako Ma'am Nanay kasi kahapon di ako nakapag-live streaming na miesta ko eh. Dikit na po main ko Tito. Ayan. Sige. Dikitan kita ng aking mga alagad Sir Marvin Agimat Vlog. Ay, naka-live ka rin pala. Naka-live din pala si Sir Sir Marvin Agimat Vlog. Ayan. Sir, wag mong ginagala yung mo. Yung account mo kapag ka naka-live ka sir. Ay, yung kaibigan. DJ
Sir, maraming salamat naman yan guys sa inyo. Lipat kayo guys kay kay Ma'am Nanay Amacolda uli, ayan. Lipat kayo uli guys. And I'm about to end na rin naman. And magdidikit lang ako dito sa kay Sir Marvin. Ayan, Tito Host, minsan dalaw ako LS mo po. Okay lang po, may agimat po ako Tito Host. Okay lang naman yan. Nakapulot ka na naman ng Tito Nak Marvin. Oo nga. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat guys. Time check tayo, it's 50 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. Maraming salamat naman dyan guys sa inyo. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Bye guys. I love you all guys. I love you. Ay, lipat kayo guys kay Ma'am Nanay Amacolda uli. Doon nyo ako makikita guys. Sige, mangingista ako doon kay Ma'am Nanay Amacolda at magpapa-entry din ako. Oo nga, para may 95 na naman akong entry. Ingat po, lagi may one and only mentor, may one and only backbone lang ako, sir. Yan. Bye-bye, Tito. Pangit, oh yeah. Kalain mo lang. Ako pa ngayon yung pinangit. Buyers. Bye, guys. I love you all.